Hello mga boss, good morning. Hi. Nandito ako sa Barangka ngayon mga boss. At mamamaril tayo. Mga Tiksay. Sana may mahuli tayo. Okay, update ko kayo mamaya mga boss. Ito na boss, ang mga kasama ko, si Boss Rico. Ano panigot mo? Ha? Ano panigot ko? Malagyan panigot ko. Atakan na tayo tilapya rin. Saan? Ito, may duro. Boss Rico, nasiro pa rito. Ano dito? Bakit sila duro na yan? Nakakalimutan na ako. Good morning mga boss. Nandito tayo sa Barangka. Maraming dalag kaya lang mababaw. Baka masira ang bala ko. Sigurado to, sira ang bala ko dito. Konting angat ba? Hindi ko tinamaan. Mababa yata yung tama ko. Kahoy. Mababa yung tama ko. Huli na mga boss, sandali. Ay puta. Sandalag mga boss, nakahuli. Maliit pa pala. Mabilis lumaki yan. Isko lang mga boss ang aking gamit. Pag tinamaan, okay. Pag sumablay, ano? Aray.
Kapul yata mga boss. Kung di bumuon yung bala mga boss. Sinabi na nga ba? Naka one cock. At babalak na pinabal. Oh my God! Wow! Mali. Pwesto. Ayan, malaki-laki din na. Nahuli ko ah. Nahuli nga. Malaki. Oo. Oo, malaki. Laki. Laki mga boss. Jumbo. Ay puta, makakawala pa. Teka. Five fingers mga boss. Lock kayo. Iyan mo. Baka makatalong pa. Ayun na.
Four fingers mga boss. Four fingers. Five na naman pala to. Taba. Yan, si Jaymar po ang batang hunter ng barangka. Ayan o. Ayan po, uwi na ako mga boss. Ito yung bahay ni Kuya Boy. Shout out kay Kuya Boy. Kuya Boy Gulapa. Ayan po boss. Five fingers. Four. Bali. Four fingers. Four. Five. Four fingers sa five fingers. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, comment, and subscribe. Kita-kits sa susunod na hunting. Thank you for watching.